today's video, magmumukbang po kami ng aking anak na si Pugtet. At ako po naman ay pansamantalang si Biba. At ang aking pamangkin na si Bebe. At kami po ay mag-uumpisa na po kumain. Mayroon po kami, ito po ang aming kakainin. Jolly hotdog. At saka lumpiang, ano ba yun? Labong. Labong. Masarap yan. Mayroon din po kaming mani. At saka puto. Na may maalat na itlog. At mayroon din kaming rambutan. Mayroon din iinumin ng dalawa, Coke. At itong aming sausawan, hoisin sauce, banana ketchup, banana ketchup ba yan? Heinz ketchup. At saka, sa kanya, Sweet and chili sauce. sweet and chili sauce. So, let's get started! Sase? Pugtet. At sase? Ano, baby? Bebe! At ito naman po si Bibang! Let's get started! Come on! Ayun na na! Ito, unahin ko. Masarap. Mga kaamoy. At ito ang aming mga attire. Kasi kami pansamantalang si Bibang. Si Bebeng. Ang aking anak na si Pugtet. May ribbon siya. Masaya siya. Panlaban pala ng kasama natin eh. Tumukbang. Sarap. Sarap. Ayun. Nag-diet yun. Ayun nga. Hindi eh. Ayun yun. Aba. Ayaw niya kumain ng asin. Kaya na tayong lagaw nila. Hindi ako. Sarap, gawin mo ganito. Photo. Pwede itlog na maalat. Ayun. Ako tubig. At nawala ang tubig ko. Ninom mo. Ninom ng anak ko. Sarap. Tubig lang akin.
Wait lang. Look. Wait lang po. Ayan na, ayan ito po. Ay, cheers na tayo. Ay, pagkatapos na lang. Ang lalas. Number 2. Rambutan! Try natin. Tamis. Sarap. Sarap. Lumpiang bamboo shoot with spring onion. Try nyo. Masarap. Ang sabi na kaya yun. Isang yung basta sa tulog ah. At saka sintik ba? Oh. Ano pa ko sa camera? Ibang trip niya manik. May agad doon. Bakit ako? Ito na ito na. Makuna effect. Siguro mag-decide. Hmm? Decide. Nakasunod na. Okay. Ewan ko magkano ano. Ay, mali. Sarap. Ano, bebeng kayo pa? Nakakaisa pa lang tayo ah. Huh? Dapat lang tunis, masarap. No? Hindi. Sa ano lang yan. Cellphone. Sabi na? Kuha tayong ring light tayo dito. Kaya mo yan.
Sarap kayo mo din ko. Hmm? Mabutulog ako ng sama. Sigurado man. Nakaubos na ba? Hmm. Ano? Pinalo ko nila ako. Ang laki. Malaki pang ganyan. Marami sa paligid. Hindi. Malungkot din ako. Wow. Ito yung naging. Hmm. Ako, kung yung sama. Hmm. Paano? Let's muna tayo. Yung akin. Tubig. Sorry po. Ang sarap ko pag ganun. Patuloy mo yun. Sarap yan.
Ano na? Mapay na tayo. Bye! Sana po nagustuhan ninyo ang aming mukbang. Kasama ko po ang si Kogtet at saka si Bebeng. Bye! Ito na. Ang ganda pa ng suot niya. Pag sa mula. Excuse me.